Okay, good day mga karabit. So welcome to Bulagsong Farm Rabbitry. So papakita ko lang sa inyo yung ating napier, no. So dahil matanda na yung napier natin, so sinasagad na natin yung putol, kaya ubos na yung napier natin dito. Tingnan nyo. Yan. So ubos yan ganito yan. Pinuputol yan, sagad, kagaya nito. Yan, ganyan po. Yan. Dahil matanda na. Ibig sabihin na, ayan, kagaya yan. Ibig sabihin yung kanyang mga katawan, pangtanim na. Okay, pananim na yung katawan. Okay? So, ayan, kagaya yan, kalbong-kalbo. Kita niyo naman, kalbo-kalbo. So, yan yung etong linggo na to, ito yung inubos natin, no. So Madre de Agua yung mga yan, nakalinya yan Madre de Agua, napier, salitan. Okay, so pupuntahan natin yung previous na kinalbo natin. So ito na yung previous na kinalbo. So tingnan nyo, kaya ito pag nagtanim kayo, tuloy-tuloy na ito. Ang ganda, dire-diretso yan hanggang doon. Punta natin tong kabilang linya. Ito yung kabilang linya, tumubo na rin po. Ayan po, dire-diretso hanggang doon. Kita nyo, yan ang linya na yan, dire-diretso. So yung kasunod, ang ganda, ang kapal na, ang kapal na, green na green. So ganun din yan, dire-diretso. Ayun, hanggang dun. So ganun din yung mga hanggang dun yan. Ganun din yung iba dyan, kagaya nitong linya na to sa kabila. Ganun din yan, hanggang dun sa susunod na linya, ganun pa rin yan. So tumubo na sila. So ayan na yung next generation. Anong maganda dito pag may mga bago? Yung mga shoots malalaki na uli, no? Malalaki na uli yung shoots, tapos yung malambot na yung katawan. So wala na tong mga matitigas na ganito. Ayan, tigas niyan. Okay, so ganyan po. So meron tayo ditong mga intercropping nila, or yung mga katabi nilang crops. Yun, Madre de Agua, ito mataas na rin. So pwede ko na tong i-replant yung iba dyan. Yan, i-replant na natin yan para sa mga rabbit natin. Tapos yung dito sa may bandang dulong part, ito naman ang kinukunan na natin ng dahon, habang inaabangan natin itong mga ito na lumaki pa. So ito na yung next na batch natin ng dahon. Yan, yan, matataas na rin yan. Makapal na pati yan, hanggang dun yan. Okay, so yan po yung napier. Ito naman po yung Madre de Agua. Yan po. Yan. Okay, yun lang po mga karabit. So sana po maisipan yung may lote dyan, maisipan nyo na magtanim, no, ng ating pakain sa rabbit. Wag masyadong marami sa pellet. So bawasan nyo yung pellet kasi sayang yung expenses, no. Pera yan yung pellets. Eto, isang beses ka lang magtatanim, tuloy-tuloy na yan. Okay, thank you very much for watching. Keep on learning. Don't forget to subscribe. Bye.